Tortang papaya naman ang naisipan nating iluto ngayon. Napakadali lang itong iluto. Assalamualaikum, magandang araw. Dahil nga ho magluluto tayo ng tortang papaya ngayong araw ay pipitas muna tayo ng kanyang bunga. Dito lang naman ito nakatanim sa bakuran ng ating bahay. Pumitas na tayo ng 3 sa kanyang bunga. At dahil nga rin may kasalukuyang nangingitlog na manok dito sa bahay ay kukuha tayo ng isa sa kanyang itlog. Abay panghalo lang sa ating ilulutong tortang papaya, pasensya na po. Bumunot na rin tayo ng sibuyas sa ating mga pananim para isang cup. Nang dumating na nga tayo sa kubo, agad nating ito hiniwa at kinayod. Napansin na rin natin na medyo blurred ang ating video, gawa ng napindot pala natin ang focus nang hindi natin namalayan. Nang matapos nga natin ikayod ang papaya, nag-prepare naman tayo ng mga sangkap. Isang papaya lang ang nagamit natin na medyo madilaw pa na para bang mahihinog. Nang matapos nga tayo magdikdik at maghiwa ng sibuyas ay hahaluin na natin. Hinalo na rin natin ang isang itlog na nakuha natin doon sa manok na nangingitlog sa bahay. Naglagay na rin tayo ng 2 kutsarang crispy fried at 4 na kutsarang harina. Naglagay na rin pala tayo kanina ng pampalasa at halu-haluin pagkatapos ay iprito. Nang maluto na sa ilalim, baliktarin silang lahat hanggang sa maluto. Sa lahat ng luto sa papaya ay ito talaga ang pinakagusto nating luto. Kung kayo ay mayroon ding papaya sa bakuran ng inyong bahay, abay subukan nyo rin. Talagang napakasarap gawing torta. Nang hindi naman tayo natagalan sa pagprito, gawa ng madali lang namang ito iluto, kaya namang tapos na tayo. Nais ko munang batiin ang isa sa ating mga followers na nagpapabati sa comment section. Si Aina Vlog, salam sa iyo dyan sis. Pati na rin kay Dalisay na nagpapabati mula sa Taif KSE sa Lamarcano, Sanlangon.